So, good morning po Ma'am Rosella. Ito, kaka-assemble ko lang po. So, ayan po siya. Tetestingin naman po natin dito. So, dito po siya ino-on. So, ganyan po siya. So, pag in-on siya, umiilaw na po yung sa unahan niya. Umiilaw po yan. So, yan lang po yung ilaw niya. Yung sa likod niya, yan sa likod ito, wala po itong ilaw. Design lang po ito. Yung nasa unahan lang po ang umiilaw. Ngayon, meron po yung USB port dito. Pwede pong lagyan ng USB. Basta ang USB nyo is MP3 ang laman. Huwag yung MP4. Testingin natin. USB mode. Yan, USB mode. So, automatic tutunog po yan. Yan po yung laman ng USB ko. So, yan po. Good po yung ating USB. Tatanggalin ko po muna. Ngayon, ito, may mode dito. Music mode. Music mode yan, pag ganyan. Pag isa pa ulit, Bluetooth. Bluetooth mode yan. Pwede nyo i-Bluetooth sa cellphone nyo yung mga music. Pero pag isa pa ulit, Music mode. music mode. Change music. So, yan. Stop and music lang ito isa. Ito isa, horn o busina. So, music natin ulit. Itong una, may negative na nakalagay. Itong pangatlo, may positive. No, negative, pag nilong press mo to, hihina yung sounds. Ayan, humina yung pampahina ng sounds yun. Ito, pag nilong press mo naman itong pangatlo, lumalakas yung sounds. Ang lakas. Hina natin na konti. Yan, mahina na. Ngayon, kung paano siya paganahin, ma'am, ito meron dito. May arrow up, saka may arrow down. Meron sa gitna, neutral. Pag pinress mo yung arrow up, ito ma'am, ito parang sa motor. Ginaganon niya. Pag ginanon, ito, subukan natin. Pag ginanon, so yun, umaandar. Dalawang gulong po yung umaandar dyan. Yan po ay 2 gear. 2 gear motor yan. Dalawang gulong yung umaandar. So, pag paatras naman, ito po, yan, yung baba naman. Tapos gaganunin mo ulit to ng bata. Pag ganun parang sa motor. Yun, ganun po siya. Pag po nilagay ito sa gitna, pag nilagay sa gitna yan, so neutral po, hindi po siya aandar. So ngayon, ito naman po, pag po ito pinrest ng batang ganun, preno po ito, preno. Kahit po naka-press up, at kahit ganunin mo yan, kung nakapreno ka naman, hindi naman po tatakbo yung motor. So, okay na po. Ang charger na lang po ang ating chechikan ito. Bubuksan ko lang po yung charger. So, ayan. Binuksan ko na po. So, ito nga lang po bilog. So, kung wala kayong ganitong saksakan, kailangan nyo ng adapter. Para maisaksak po siya. Pero sa amin, mayroon kami ganyan. Pwede siya. So, ito po. Nag-green. Pag po ito hindi pa nasaksak sa unit, yung ilaw niya po green. So, normal po yan. Pag ito hindi umilaw, reject na po yung charger natin. So, bago po isaksak, papatayin natin yung unit to. Turn off natin. Tapos dito po siya sinasaksak sa lugar na to. Nandyan po. Saksak ko lang saglit. Makita. Teka lang. Yan. Ayan, nasaksak ko na po. So, ang ilaw niya, magre-red na yan. Meaning siya ay nagka-charge na. Ngayon, sa unang charge, dapat 8 to 10 hours. Tuloy-tuloy. Sa mga susunod na charge na, 4 to 8 hours na lang. 4 to 8 hours. Ngayon, malalaman mong full charge na siya kapag ito bumalik na sa green. Pero dapat sa unang charge, 8 to 10 hours. Kahit na mag-green to, ituloy mo lang yung pag-charge. Para po yun sa battery, para maging matibay yung battery. Pero bago i-charge, pagkadating doon, pwede po siyang ipagamit na ng ipagamit sa bata hanggang sa malobat. Pag nalobat na, tsaka pa lang siya i-charge ng unang charge. Malalaman mong lobat siya kapag yung sinakyan siya ng bata, pinatakbo, ayaw na tumakbo, hindi na kaya yung bata. Pagka ganoon, ibig sabihin lobat na po siya. Ngayon, kapag po naka-charge yan, ito, yan, hindi po siya mag-on. Hindi siya mag-on. Kailangan, tatanggalin muna to. Pag tinanggal mo yan, at power switch on mo, yun, mag-on na po siya. So, okay na po yung item. Ibabox ko na po. Marami po salamat. Good morning po, Ma'am Rosella Maria. So, ito po yung order nyo na NMAX Blue. Assembling ko pa lang po ngayong umaga. Tapos,
After assemble, ipapa-deliver ko na po ito ngayon. Na muna natin. Papakita ko muna sa inyo bago ko po i-assemble. So, yan. So, ganyan po siya pagka hindi pa na-assemble. Color blue. So, ito yung ano niya. Yan. Malaki na po yung gulong niya. Na rubber. Ayan, nalalagyan, nahanginan yan. Dito nilalagyan ng hangin. Update ko po kayo maya. So ito po ma'am, tinanggal ko na sa box. Checkin muna natin yung battery. May dalawang battery po yun ma'am ito. Dalawang 6 volts na naka-series. So ang total voltage po yan is 12 volts. Checkin natin kung talagang 12 volts. Gamit yung aking tester. Ma-check po natin kung talagang 12 volts. Itong tester ko eh. Wait lang po ma'am. So, ang reading niya po ay 12.89. So, almost 13 volts po yung actual reading natin. So, mamaya, pagka na-assemble ko na, checkin po natin.